Sa maraming relihiyon na tinitingnan ng tao, mayroong isa na malimit mapansin. Mayroong tagapanguna. Mayroon pong ano? Tagapanguna. Kalimitan ang tagapanguna ay isang taong mataas ang katungkulan o kaya isang espiritual na tao na malimit sabihin ng marami na isang pari. Ang pari ba ay kagaya ng isang pastor sa pananaw ng marami, pareho lamang. Pero sa katotohanan, ang pari ay kakaiba sa pastor o ministro. Sa kristyanismo, ang pari ay kinuha mula doon sa lumang tipan. Ang pastor o ministro ay galing naman sa bagong tipan. Sa lumang tipan, ipinahayag ang isa sa pinakamahalagang katotohanan sa buong Biblia. Tingnan natin ang pahayag na ito na makikita sa mga awit 77.13. Ang iyong mga daan ay nasa santuaryo. Doon sa santuaryo, ang pari na nangunguna sa Israel ay tumatayo bilang isang tao na namamagitan sa tao at sa Diyos. Ang pamamagitan ay isang gawa ay na solemne at banal. Ang layunin ay pagsunduin ng dalawang panig. Sa Israel, ang ating tinutukoy ay ang Diyos sa isang banda at ang tao sa kabilang banda. Ang pagkakasundo ay kalimitan may kinalaman sa kasalanan. Ngunit, paanong gagawin ng isang pari na pagkasunduin ang Diyos at ang tao? May kapangyarihan ba ang isang pari upang utusan ang Diyos na kausapin ang tao? Maari siguro na kausapin ang isang pari ang tao na makipagkasundo sa Diyos kung nais ng tao na gawin iyon. Pero ang pari na kausapin ng Diyos, parang mahirap gawin iyan. Kaya nga sa lumang tipan, ang gawain ng pari ay nagsimula sa Diyos doon sa santuario. Sa kalagayan naman ng santuario, ang Diyos na rin ang nagturo kay Moses at sa mga Israelita na gawin ito Gaya ng ating makikita sa Exodus 25:8, ang sabi po doon, "At igawa nila ako ng isang santuwaryo upang ako'y makatahan sa gitna nila." Kung ating papansinin, ang kabuuan ng santuwaryo at ang lahat ng mga kagamitan doon, kasama ang damit ng pari at iba pang gamit doon ay ang Diyos na mismo ang nag-utos kay Moses na gawin ito merong mga sukat na sinabi ang Diyos sa lahat ng mga gamit sa sangtuaryo. Kasama na dito ang mga damit na isusuot ng pari sa kanyang pang-araw-araw na gawain. Meron ding dahilan ng Diyos sa kanyang pagpapagawa ng santuario. Doon sa talata na ating binanggit kanina, ang layunin ng Diyos ay tumira sa gitna ng kanyang bayan. Kaya, ang santuario ay dinisenyo na ilagay sa gitna ng bansang Israel. Hindi lamang yan. Ang santuario ang siyang gagamitin ng Diyos upang maalis ang kasalanan sa Israel. At sa ganitong kalagayan, ang mataas na pari ang tagapanguna sa lahat ng mga gawain sa santuario. Ngunit, mayroong mga partikular na hakbang nagagawin ang pari at ang lahat ng mga kasamahan niya doon sa sangtuaryo. Hindi lamang iyon, sapagkat may mga tao sa Israel ang paggawa ng mga hakbang upang alisin ang kasalanan sa buong kampamento ng Israel ay sinusunod ayon na rin sa mga utos at alituntunin. Makikita ang lahat ng mga detalye tungkol sa sangtuaryo sa aklat ng Eksodo, lalo na sa ika-25 hanggang sa pagtatapos ng aklat na iyon ay sa kapitulo 40 o chapter 40. Pero isang punto lamang ang nais nating sabihin dito. Ang opisina ng pari, ang kanyang gawain, ang mga detalye sa kanyang gawain, ang kabanalan, ang mga alituntunin ng kanyang pagkapari, lahat ng iyan ay galing sa Diyos. Sa isang salita, ang pari at ang kabuuan ng kanyang mga gagawin ay lahat galing sa Diyos. Kung wala ang Diyos, wala rin ang pagkapari. Iyan ay isang katotohanan na dapat tanggapin dahil sa mga bagay na napapaloob sa pamamagitan o intercession sa Ingles. Sasabihin natin na iyan ay gawain ng pari. Meron po tayong mga tanong na dapat nating sagutin dito. Una, ano ang patunay na ang santuario ay nawala na? Ikalawa, kung ito ay nawala na, iniwan na ba ng Diyos ang tao sa paggawa ng kasalanan? Kung hindi naman, ano o sino ang itinalaga ng Diyos na kukuha ng gawain ng pari? Ano-ano ang mga gawain ng pari na kanyang ginagawa upang mabigyan ng solusyon ang mga problema sa kasalanan? Marami pa tayong mga tanong pero yung apat na iyon ang ating bibigyan ng unang pansin. Una po, ano ang patunay na ang santuario sa lupa ay nawala na? Ano po ang pangyayari na yon Tingnan natin sa sinasabi ng Biblia sa Mateo 27, 50-51. hanggang Makikita natin ang tagpong ito. At muling sumigaw si Jesus ng malakas na tinig at nalagot ang kanyang hininga. At narito ang tabing ng temploy na hapak na nagkadalawa buhat sa itaas hanggang sa ibaba at nayanig ang lupa, at nangabaak ang mga bato. Ano po ang nangyari? Nahati ang tabing sa santuaryo. Ang tabing na ito ay nagihiwalay sa banal na dako at sa pinakang banal na dako. Mahalaga ang tabing na ito sapagkat doon sa loob ng santuario ginagawa ang pamamagitan para sa makasala ng Israelita, at sa banal na Diyos araw-araw. Doon naman sa pinakang banal na lugar tuwing dumarating ang araw ng katubusan na isang araw na itinakda ng Diyos, ginagawa ang pag-alis ng kasalanan sa buong Israel bilang sariling bayan ng Diyos. Kaya, ano ang tanda na ang gawain sa sangtwaryo ay natapos na? ang pagkahati ng tabing o sa wikang ingles ay veil. Pero ang higit na maliwanag ay ang kamatayan ni Jesus. Sa kasaysayan ng daigdig, ang pagdating ni Jesus sa lupa ay ang pinakahihintay na pangyayari ng mga Hudyo sapagkat sa kanyang pagdating, ang katubusan sa mga kasalanan ng tao ay magaganap na at saka yung mga sinabi sa propesiya Nagagawin ni Jesus ay magaganap na rin. Ang problema lamang, hindi tinanggap ng mga Hudyo ang pagdating ni Jesus. Ginawa nila na sa pamamagitan ng Panguluhan na siyang kumakatawan sa buong bansa ng mga Hudyo, si Jesus ay kanilang ipinako doon sa krus. Sandali lang. Hindi ba't may sinabi ang Diyos tungkol sa kanyang pag-ibig sa tao? Mayroon po at ating makikita ito sa Juan 3.16 na ang wika ay ganito. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak o hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Alam natin, malungkot ang kamatayang iyon ni Jesus. Ayaw natin iyon ay mangyari pero kailangan sapagkat ang tao tayo po ay makasalanan at walang maaring tao ang gumawa upang makaalis sa pagkakasala. Kailangan na mayroong isa na mamatay na sa lahat ng kasalanan ng tao. Nangyari lamang na si Jesus ang tanging may kwalifikasyon, may karapatan na tumubo sa tao, kaya siyang namatay para sa atin upang tayo ay mapalaya, mapalaya mula sa kasalanan. Ano po ang kasalanan? Ang kasalanan ay ang paglayo ng tao na naging dahilan upang ang lahat ng mga tao sa mundo ay magkasala. Ano po? Paglayo ng tao sa Diyos. Naalala ba ninyo kung paano pumasok ang kasalanan sa so sanglibutan? Ang naging pangunahing dahilan o nilalang na naging dahilan ng pagkakasala ng tao ay walang iba kundi si Lucifer. Si Satanas, na unang nagrebelde sa Diyos, kasama ang kanyang mga kampon at sila ay itinapon sa lupa. Makikita natin ang tala nito sa Apokalipsis 12.9 na ganito ang sinasabi sa atin. At inihagis ang malaking dragon, ang matandang ahas na tinatawag na Jablo at Satanas, ang dumadaya sa buong sanglibutan, siya'y inihagis sa lupa at ang kanyang mga anghel ay inihagis na kasama niya. Ang banal na kasulatan ay naglalarawan sa atin ng ginawa ng Diablo, na kaway ng Diyos at kaway din natin. Siya ang unang gumawa ng kasalanan, at siya rin ang dumaya kay Eva at Adan upang yung ating mga unang magulang ay magkasala, kaya ang tao naman ay nadala rin sa pagkakasala. Sinasabi rin ng Biblia na ang kasalanan ay mayroong kabayaran. Ito ay makikita natin sa Roma 6.23 na ganito ang sinasabi. Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Datapat ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay buhay. Buhay na wala hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Salamat sa Diyos sa kanyang dakilang pag-ibig sa ating lahat. Sa pamamagitan ni Jesus, doon sa kamatayan niya sa krus, tinanggap natin ang malayang kaloob ng Diyos na buhay na walang hanggan. Dapat sa na si Jesus ang ipinako doon sa krus, tayo na mga makasalanan ang dapat na ipinako kasi tayo naman ang nagkasala sa halip dahil sa pag-ibig ng Diyos sa atin ibinigay niya ang kanyang buktong na anak walang kasalanan hindi nagkamali sakdal banal sumunod sa ama tanging siya lamang na hindi sumuway sa lahat at sa pamamagitan niya tinanggap natin ang buhay na walang hanggan kung tayo ay mananampalataya sa kanya pero bakit siya pa ang kailangang mamatay? At bakit doon sa krus na ang paghihirap doon ay napakahirap para sa tao na maranasan para maunawaan natin 'yan. Bumalik tayo doon sa santuwaryo. Ang wika doon sa Leviticus 17:11 ay ganito. Sapagkat ang buhay ng laman ay nasa dugo at aking ibinigay sa inyo sa ibabaw ng dambana upang itubos sa inyong mga kaluluwa. Sapagkat ang dugoy siyang tumutubos dahil sa buhay. Sa ganitong kalagayan, dumating din ang tao o dumating din sa tao ang pagbabawal sa pagkain ng dugo gaya ng sinasabi doon sa sumunod na talata. Kaya't aking sinabi sa mga anak ni Israel, sino man sa inyo ay huwag kakain ng dugo ni ang tagaibang bayan na nakikipamayan sa inyo ay huwag kakain ng dugo. Yan ay isang dahilan kung bakit hindi tayo kumakain ng dugo. Yan ay isang utos na galing din sa Diyos. Kaya sinusunod natin yan bilang pagtalima sa Kanya. Pero bumalik tayo doon sa ating tanong kanina. Bakit kailangang mamatay si Jesus? Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay ano po? Kamatayan. Si Jesus lamang ang maaring magbayad ng ating kasalanan sapagkat siya lamang ang hindi nagkasala sa mga tao na ito'y idinidin ng Biblia gaya ng sinasabi sa atin. Doon sa 2 Corinto 5.21 ang sabi diyan, Iyaong hindi nakakilala ng kasalanan ay kanyang inaring may sala dahil sa atin upang tayo'y maging sa kanya'y katwiran ng Diyos. At sa ganun din, sinabi sa atin ni Apostol Pedro sa kanyang sulat sa 1 Pedro 2.22 na siya'y hindi nagkasala o kinasumpungan man ng daya ang kanyang bibig. Kaya si Jesus, na walang kasalanan, hindi nagkasala, walang daya na nakita sa kanyang bibig, ang tanging tao na makagagawa ng pagtubos sa ating mga kasalanan. Doon po sa Kapitulo 53 ng Aklat ni Isayas, sabi doon, siya ay makakakita ng pagdaramdam ng kanyang kaluluwa at masisiyahan sa pamamagitan ng kanyang kaalaman ay aariing ganap ng aking matuwid na lingkod ang marami at dadalhin niya ang kanilang mga kasamaan. Kaya't hahatian ko siya ng bahagi na kasama ng dakila at kanyang ahatiin ang samsam na kasama ng malakas, sapagkat kanyang idinulot ang kanyang kaluluwa sa kamatayan at ibinilang nakasama ng mga mananalangsang. Gayun may dinala niya ang kasalanan ng marami at namagitan sa mga mananalangsang. Pansinin natin ang sinabi sa Hebreo 726 26, sapagkat nararapat sa atin ang gayong dakilang sasadoting banal, walang sala, walang dungis, nahihiwalay sa mga makasalanan at ginawang lalong mataas pa kaysa langit. Yung salitang nararapat ay mahalaga at magbibigay sa atin ang kasiyahan sapagkat ang opisina ng mataas na pari ay kailangan na laging papansinin sa liwanag ng kanya kakayahan na gawin ang kanyang tungkulin. Sa isa pang kaibahan ni Jesus bilang ating tagapamagitan sa Diyos ay yung kalagayan na siya ay hindi nagkasala at sa kalagayang iyan wala siyang comparison eh, o hindi pwedeng ipaghambingin sa makalupang pari. At bunga rin ang kanyang kalagayan na hindi siya naghandog upang makaharap sa Diyos Ama, ang Jesus na ating tagapamagitan ay higit sa lahat at tunay na pwedeng humarap sa Ama dahil sa siya ay walang kasalanan, ngunit dahil sa siya ay naging tao at alam niya ang mga kalagayan ng tao upang unawain niya ang mga hiling ng tao at ito ay maipresenta niya sa Ama kailanman nalapitan siya ng tao sa kanyang pagtayo sa harap ng Ama bilang tagapamagitan. Yung huling parirala sa talatang 26 na siya ay ginawang lalong mataas pa kaysa mga langit, ay nagpapakita ng kanyang kataasan na kalagayan hindi maaring abutin ng makalupang pari. At sa sitwasyon na nasabi, walang makalupang pari ang maaring ihambing o ilapit man kay Jesus. Iyang kalagayang nasambit ay binigyan din ng diin ni Apostol Pablo na kanyang iniangat ang kataasan ni Jesus doon sa Pilipos 2.9 na ganito ang kanyang sinabi. Kaya siya naman ay pinakadakila ng Diyos at siya ay binigyan ng pangalan na lalo pa higit sa lahat ng pangalan. Ang isa sa kaibahan o isa sa bagay na ito ay talagang makikita natin ang kaibahan ni sa sinumang makalupang pari ay yung kalagayan na siya ay ikinapit ng Diyos sa bagong tipan. Ang ibig mong sabihin ay sa New Covenant. Hindi ito ginawa sa makalupang pari. Ngunit kay Jesus, siya na ngayon ang nakakuha na higit na mabuting kalagayan dahil siya ay sinabi ng sumulat ng Hebreo sa ganitong kalagayan na ating makikita sa Hebreo 6 o 8 sa Is na ganito ang sabi. Datapot ngayoy kinamtan niya ang ministeryong lalong marangal, palibhasay siya na may tagapamagitan sa isang tipang lalong magaling na inilagda sa lalong mabubuting pangako. O kahanga-hanga ang ating tagapamagitan ngayon. Si Jesus na maari nating lapitan anumang oras na siya ay ating kailanganin. Ang tipan na siya ngayong kanyang tinatayuan ay tipan na inilagda sa lalong mabubuting pangako. Sapagkat kung ang unang tipan na iyon ay naging walang kakulangan, ay hindi na sana inihanap ng pangailangan ang ikalawa. Dahil nga may mga pagkukulang yung unang tipan, ay kinailangan na gumawa ng bago at ito ang tinatag na bagong tipan na nabanggit si Jesus ang tatayo. Sapagkat sa pagkakita ng kakulangan sa kanila, ay sinabi niya, narito dumarating ang mga araw sinasabi ng Panginoon na ako'y gagawa ng isang bagong pakikipagtipan sa sambahayan ng Israel at sa sambahayan ng Hudyo. Kaya, anong pagkakaiba talaga ng bagong tipan sa unang tipan? Marami at lubang maganda sa pananaw ng mga bagong membro ng bayan ng Diyos. Masdan natin ang sinabi sa Hebreo, 8Gs na ganito ang wika. Sapagkat ito ang pakikipagtipang aking gagawin sa sangbayani ni Israel. Pagkatapos ng mga araw na yon sinasabi ng Panginoon, ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang mga pag-iisip. At sa kanilang puso, aking isusulat ang mga ito. At ako ang magiging Diyos nila at sila'y magiging bayan ko. Ito po mga kaibigan ko ang tunay na pakikipagtipanan ng Diyos sa ating lahat. Binigyan tayo ng isang bagong tagapamagitan na walang iba kundi si Jesus. Yung unang tipan, mahina, yung unang tipan, laging ginagawa ng tagapamagitan na namagandog para sa kanyang kasalanan sa kasalanan ng kanyang sambahayan. Pero itong bagong tipan, higit dito ang ginawa ng ating Panginoong Yesus hindi na niya kailangang gumawa ng paghandog taon-taon. At higit pa rito, siya ay hindi makasalanan. Kaya hindi na niya kailangang maghandog lagi para sa kanyang sarili at para sa kanyang bayan. Hindi na rin niya kailangan na taon-taon ay gagawa siya ng paulit-ulit na paghandog. Ito po ang ating Panginoong Yesus. At ito mga kaibigan ko ang gusto kong dalhin sa inyo. Si Yesus ang tanging tagapamagitan natin na pwede nating lapitan, anumang oras. Ito ang ating bagong tagapamagitan. Si Jesus nagdusang minsan, naghirap ng minsan, namatay ng minsan, nabuhay muli. Ngayon, siya ay laging nagpapatuloy sapagkat siya ang ating bagong tagapamagitan. Ito, mga kaibigan ko, ang ating tagapamagitan. Lagi tayong lumapit sa Kanya. Handa siya upang tulungan tayo sa lahat ng ating pangailangan. Basta't lalapit tayo sa Kanya. Ito ang ating tagapamagitan, mga kaibigan ko. Si Jesus, si Jesus, ang akin at inyong tagapamagitan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsabay sa palatuntunan ng ito. Ito ang palatuntunan na magbibigay sa inyo ng mga ng kailangan natin para sa panahong ito. Ito po ang inyong lingkod, Nef Manyes, na nagsasabing ang pagpapala ng Panginoon ay lagi nawa nating tanggapin hanggang sa susunod na pagkikita natin. God bless po at marami tayo o lagi tayong lumapit sa ating tagapamagitan ang ating Panginoong Jesus. Susundan kita, O Jesus Ano mang kahinat na Saan man ikaw humayo, Susundan kita, Jesus Susundan kita we'll come on ng lahat laugh kita hesi A ni bighati hatla viz na tukso hi Kaya nga susunod din. Bagaman ako'y kain sa kadalang ikaw ay din lamhati. Aku ay susunod din. Susundan kita oh Jesus, dugo be binuhos, itakwil ka man ng lahat, susundan kita Jesus, susundan kita Jesus. su sundan kita oh rasu